What's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. So, yo mga sir, may customer tayong Nissan Juke. Parang bago lang to. Ang problema niya mga sir, ayaw magbukas yung panel. Yan, napakan natin. Baka ano lang to. Yan, apak. Pindot ng susi. Yan na. Wala. Hindi gumagana. Ang gumagana yung ano, yung ano, wala. Ulit. Wala talaga kahit anong pindot mga sir. Oh. Ang binibigay niya, apakan daw yung pedal. Yan na. No. Pindot, ayaw. Kailangan apakan daw pedal. Trek! Teka. Patingnan ko sa likod kung umilaw yung ilaw. Tingnan mo nga ang likod kung umilaw yung ilaw. Tamo. Yan. Ilan? Dalawa? Ito. Wala? Yan. Wala? Ilan? So umilaw daw. Yun. Apakan mo nga preno. Kasi bigla lang daw tumigil si sir. Umilaw naman siya. Apak? Bitaw. Apak. Bitaw. Okay, good. Tingnan natin yung fuse and relay kung meron dito. Kung wala doon sa kabila. Yan mga sir, check natin yung fuse. Kasi na-record daw si sir dito. Hindi na umandar. Check natin yung fuse. Yan. Basic muna, fuse. Wala. Wala. Meron. Wala. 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 Ayan, mga fuse muna. Yan, dito kasi sa fuse mga sir. Ground positive. Meron. Fuse. Puo din. Mga sir, dito nagtuloy yung troubleshoot natin. Binaklasan natin yung cluster, buo mismo. Tapos kinuha na natin ang positive tsaka negative doon mismo sa likod ng wirings niya. So binalik ko na yan kasi buo naman ang wirings niya, positive, negative. Itong push button ayaw mag-trigger pero may supply din dito. Yan, may positive, ito permis. Ito trigger. Pag pinindot, ito yung pinaka-switch niya. Ngayon, ito buo din lahat. May positive, ground yung pinakadulo. Ang kaso, ayaw niya mabuhay ito. Ayaw mabuhay yung cluster. Okay? Diyan umabot. Hindi mailiko yung manibela. Ginawa natin ang paraan. Tinanggal mo natin dyan para makita natin sa ilalim. Ganun din dito. Yan, dito. Dito natin tinanggal yung manibela muna. Para makuha natin yung manibela, maibaba natin. Kasi yung cluster board, ito, hindi siya maibababa. Hindi siya madudukot. Kasi nakaganyan lagi ang manibela. Hindi maibaba. Kaya binaba muna natin. Yan, dahan-dahan lang. Kasi EPS motor yan, nasa likod. Tapos ilalak na natin yan. So, hindi tayo mahusay dito. Pero tingin ko hindi ito nag-imo off. Dahil sarado ang cluster, hindi gumagana, hindi nag-on. Maaari, pacheck muna ang cluster board. Kasi dito gumagana naman, may supply lahat. Ayaw mag-on yan. So kung switch galing dito, buo naman siya, kinuhanan ko ng supply lahat. Ito lang ayaw gumana. Ayaw mag-power. Cluster muna, paganahin. Lahat ng fuse kasi dito, buo. Tapos napaka-basic lang ng fuse niya. Ganon din doon. Pero ang Nissan kasi, nagsisira yung mga BCM niyan. Tapos nagsisira BCM lang naman. Ito fuse box lang naman to. Yung BCM nandun pa sa ilalim. Yun, nandun sa ilalim yung itim. Kinuha na natin ng positive sa battery lahat ng malalaking supply kasi dapat yun lang magpa-power pag blackout. Ngayon, buo lahat mga sir. Pati relay, pati fuse buo. Ngayon, ang basic lang naman ng sakyan, pagka push button, pag on mo na isa, gagana yan. So wala naman tong susi, di susi.
So dapat gagana na siya. Kung may susian, sa ACC siya gagana, sa on position. Tatlong klase. On, pero ganun din to, tatlong klase din pala to. ACC on start, tatlong klase yan. Ngayon, hindi siya gumana. Kaya, ite-testing muna talaga yung cluster board. Baka yan ay hindi gumagana talaga. Mismo ito. Kasi wala, patay lahat eh. Buo na lahat ng kuryente. Kung pinakamalalim na ito, BCM. Pinakamalalim na sira. Naka-encounter ako ng BCM kasi, na nagloko sa mga nabara EL, nailaw yung cluster, pero hindi mapapaandar. Tapos, hindi mo makokontrol yung yung ito headlight. Yan, nakailaw lang siya lagi pag inon mo. Hindi mo siya makokontrol. Yun ang isa sa nakita ko. Pero ito, wala talaga yung timano. Dito pa lang, wala na siya. Hindi pa siya nakalabas. Hindi nakapasok si Mare. O, hindi nakapasok. Pwedeng hindi nakapasok. Pwedeng pumasok, hindi rin nag-feed palabas. Dito muna. Yun. So, alas 4 na ng hapon. Kanina, dumating kami dito mga alas 2. Alas 2. So, ang dami na, nabaklas na lahat mga sir. Hindi talaga siya umandar kanina. Tapos yung Nissan Juke, bagong-bago. Makinis na makinis. Ngayon, nagbaklas na tayo dito. Nag-decide nga ako kanina na palitan na to. Ganahin muna. Baka kasi yung cluster hindi gumana or yung BCM. Ngayon mga sir, nag-troubleshoot pa rin ako kasi alas 4 pa lang naman. So, yan, nagbaklas na tayo dyan kasi hindi maikot tong manibela hanggang, yan, ito hindi maikot kasi na-raker na to si sir. Tapos, ano pa ba hindi maikot? Hindi maikot, hindi makalas to. Kaya ang ginawa natin, yun nga, tinanggal muna natin to lahat. Kasi akala ko masisilip ko dyan sa ilalim. Hindi rin pala masisilip. Kasi ang daming hindi makakalas. Ngayon, dito tayo sa ilalim yan, yung sa manibela, pinaklas na natin. Yan o. So, nag-test na rin ako ng lahat. Ito, tinis na natin lahat. Balik natin yan. Yan. Balik na natin yung holder. Ayun o. Dito sa ilalim lahat, pati BCM, pinagdudahan ko na. Fuse box, lahat ng supply. Sabi ko buo naman lahat, may positive. Walang pumutok, walang putol. Yan, tinanggal ko muna manibela. Naglagay lang ako ng tanda dyan. Dito. Nagmarking lang ako para pagbalik mamaya hindi ako maligaw. Yan yun. Yan. Tapos, yun, binaba ko. Tapos ito, balik na natin yung mamaya. Yun. Hindi na gumana. Ngayon, mga sir, inisa-isa ko yung wire. Yung pala, ang nangyari, yung ilalim na to, ito, hindi pala naidiin ng maayos. Yan. Ito, malaking wire to. O hindi ko alam kung yan ang hindi ko naidiin or ito, yung sa likod na to. Yan, yun yung nakita ko. Right, ngayon, subukan natin. Yan. Kasi kanina kahit anong gawin namin, ayaw talaga umilaw. Ngayon, yan na. Yan, may ilaw na oh. Tapos tumunog na sa inyong palatandaan, nagagana na. Ngayon sa dashboard, naka-ACC yan, dahil sa radyo yan, on. Ayun, may on na siya. Kanina wala. Eh nag-decide ako na ipagawa dapat to pasubok baka dito ang hindi gumana. Ngayon mga sir, pwede natin start, apak preno, start. Boom! Umandar na. Pambihira. Red. Yun no? May revolution na siya mga sir. So nag-success tayo sa mga huling minuto na dapat aayaw na ako. Reverse. Neutral. Drive. Lahat chinek natin, nag-isa-isa tayo. Basic lang talaga muna kasi kuryente ang nawala. Fuse, relay, reverse, park. Alright, so hindi na mahirapan na may-ari. Pwede natin i-turn over to. Yan o. Alright, gumana na lahat. So ipipit na lang natin to. Tapos balik ko muna ang manibela. Off, nag-automatic. Sana walang problema to pagbalik kasi nakabaklas yung module ng aircon. Dito wala kaming binunot. So nag-scan ako kanina, hindi makapasok talaga. Okay, so balik na namin to lahat dito sa loob. Balik na natin yung dashboard. Gumana na siya. Papatesting ko sana to sa tropa ko kanina. Kaso gumana na, kaya pwede ko na siya ibalik. So, win-win na kami. Ito may-ari. Yan. Kumunod na siya. So hindi naman tayo mababaliktad yan dahil wala, lang naman yan, single phase yan. Yung isa lang ang
harap-harap. Kung anong harap nun, yun lang harap nun. Saksak natin. Binuksan ko na rin yung cluster kanina kasi buka ka lang ko talaga, hindi gumana. Siyempre, pwede rin yun. Hindi gumana. Ayan. Ito, hindi mo makukuha yan, yung tornilyo sa ilalim. Hindi tatama dito yung pantanggal natin. Tingnan nyo yan. Hindi tatama. Kaya kailangan, bubunutin natin yung ano dito, tornilyo. Yan, nagbunot muna ako ng tornilyo dito. Ayan. Ito yun. Tornilyo na manibela. Balik natin yan pag naikabit na natin yung isa sa mahirap i-troubleshoot dahil hindi siya may ikot. Hindi may ikot yung manibela, hindi rin may angat. Okay na yung sa taas ng computer. Yan. Lagay muna natin yung mga lock, mga tornilyo. Yan, magto 2 weeks. Ilang araw to natingga, sir? Ngayon lang. Ngayon lang. Kagabi ko lang na ano eh. Yan, lagay natin. Hindi kasi siya mailagay. Kasi tumatama ito. Kaya kailangan baklas talaga muna tayo. So tingin ko, common issue ng joke to. Nissan joke. Ayan na. Duguan tayo dito. Pagbalik. Hindi talaga Tiyagaan tayo. Yan. Sa taas pala siya. Tumatama. Yun. And then pagkatapos noon, okay, nakalak na. Fit natin na yan. Okay na yan. So wala natin maging problema dyan. Balik na natin to. Yan. Hira na talaga mga trouble na sasakyan, no? Lalo pag modelo. Yun. Tapos saka natin ito ipasok. Kasi kanina hindi ko may tanggal. Yun, papasok natin. Kahirapan. Uy, pumasok ka. Ito nasisira pa pa eh. Bakit? Yan. Alright. Yan na. Yan ka lang. Salpak natin. Ang kagandahan sa joke, yan o. Puro lang sila ditulak. Pag natulak mo na, okay na siya. Ngayon, saksak natin yun. Ang tornilyo na to. Isa kinuha kanina. Hindi ko makita. Ano ngayon? Kailangan siyang kapain. Ito ang pinakamahalaga rito. Pag hindi ito na ibalik, walang bayad. Yan. ACC on. Yun, naka-on na siya. Mamaya na. So ano yung aircon, gumagana diretso. Lock muna natin yung doon sa ilalim, yung sa manibela. Okay. Yung mahirap gumawa ng ganito dahil marami kami ingatan, gawa ng bago siya. Eto na, naikabit na natin lahat kasi butas to kanina. Gumagana diretso aircon. So kabit natin, napaka-smooth, bagong bago pa yung Nissan Juke na to. Kung may pera ako nabibili nito. On. Yan, umilaw, yung pala tandaan. Tapos may ilaw din yan dyan, dapat. Isa pa. May ilaw din. Tapos start tayo, yan, may ilaw na kompleto. Lumabas na rin ilaw dito, start tayo. Naka-park. Alright, umilaw. So walang indicator na lumabas maliban sa susi. Tapos bukas ilaw. Yan. Okay, hindi pa siya mainit. Off. On. Okay, rev natin. Okay. So naka-off na ang aircon, hindi na siya nag-automatic. Ngayon, ito pwede nating maikot. Yan, ito na yung pagkakataon. Pwede na siya ikutin. Yan. Yan. Saan kayo nakaharap ang gulong niyan? Yan, ganyan. Malambot na siya. Okay. So kabit muna namin lahat to. Tapos na to mga sir, Nissan Juke. What's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. So,